Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng tinulang isdang Bisaya version. So itong ating ingredients: isda na galunggong, dahon ng sibuyas, tanglad, sili na haba, ginger and kamatis. Gagamit din tayo siya ng seasoning and salt. Okay guys? So guys, yung dalawang piraso, prinito ko siya. Ayan, para mas masarap ang ating tanghalian. So ngayon, pinati ko sa dalawa yung isda ito, tapos nang maprito, tapos yung ulo naman, yun yung gagawin nating tinulang isda Bisaya version. So ngayon, papakulo tayo ng tubig, ayan, and then isasabay natin sa pagpapakulo yung ating main ingredients. Ayan. So, gumamit tayo ng tanglad kasi ayun, ano yan siya guys, pampabango at pantanggal ng lansa. So, hintayin lang natin siyang kumulo bago natin ilagay yung ating isda. Ayan. So, as you can see guys, kumukulo na siya. So, ang bango-bango guys. Ang bango-bango. So, ayan guys, kumukulo na siya. So, pwede na nating ilagay ang ating isda. So, mas masarap kasing itulay yung ano guys, ulo ng isda. Ayan. Ang bango guys. Napakasarap nito. Okay. Diba? Oh. And then, maglalagay tayo ng seasoning. Ayan. So, gumagamit ako ng ano guys, ng magic sarap kasi yung magic sarap kasi guys, all purpose siya. So, pwede siyang pang sabaw, pwede siya sa pang sarsa. So, lahat ng ulam, pwede mong lagyan ng magic sarap. Ayan. Ayan, so maglagay din tayo ng salt. Ayan. Depende na lang guys sa swak ng inyong panglasa. Ayan. So ganito kami magtinulang isda sa Bisaya. Sa amin sa probinsya. Ayan. Tinulang isda Bisaya version. Oh, 'di ba? Ang sarap, guys. Ang bango-bango. So, perfect na ulam 'to, guys, pang tanghalian. Ayan. Lalo na sa mga mahilig sabaw ng isda. So, ito talaga yung perfect na recipe. Ayan, tikman ko na, guys. At ako'y natatakam na, nagugutom na. Sarap. Ayan, sarap-sarap, guys. So, ayan, so isi-simmer lang ulit natin siya guys ng 5 minutes hanggang sa maluto na yung isda. Okay? Guys, so luto na ang ating tinulang isda. Napakasarap at napakabango. Ayan. Ayan. So nabili ko to guys sa halagang 83 pesos only, kasama na ang mga ingredients. So yung isda na dalawang piraso 61 pesos, and then yung ating biniling ingredients or spices. Yan. Okay. This is it. Pansit, ang ating tinulang isdang Bisaya version. And best partner, pritong isda. Guys, so sana nagustuhan nyo guys ang aking recipe ngayon. And please don't forget to like, share, and subscribe Mapang Bisaya. And for more videos guys, please don't forget to tap the notification bell button para updated kayo lagi sa aking YouTube channel. Bye! See you guys!